Magandang araw. Ito yung konkretong pader natin na gagawin natin na ganito kagandang konkretong pader. Sisimulan natin sa paghahalo ng bistay na buhangin at simento. Importante na halong-halo yung simento at yung bistay para hindi namumuo yung simento pag nilagyan natin ng tubig. Magiging malapot yung mixture natin pagka konti yung tubig. At pag madaming tubig naman ay magiging malabnaw yung mixture natin. Yung paghahalo ng tubig depende sa paggagamitan ng semento. At sa project natin na ito, dapat malapot yung halo ng semento dahil makapal yung ipapatche natin sa pader para hindi tutulo ito o babaksak sa pader. Gamit ang kutsara, naglalagay tayo ng halo sa rodela at saka natin pinapatche sa pader. Paunti-unti lang ang pagpatche natin sa pader para hindi mahulog yung halo. May posibilidad kasi na mahulog ang halong semento pag makapal kaagad ang ilalagay natin. Inuuna nating patchehan itong poste ng pader dahil ito ang magiging trunk ng puno natin. At dahil makapal yung halong sementong ilalagay natin dito, yung unang patche ay papatungan pa natin. Papalipas lang tayo ng ilang minuto para tumigas ng konti yung unang patche at saka natin susundan ng pangalawang patche. Siya nga pala, kung bago ka sa channel ko, sana wag mong kalimutan mag-subscribe at pakitap mo na rin yung bell para ma-inform ka pag meron akong mga bagong videos tungkol sa mga gantong mga projects at iba pa. At ayan, pagpatuloy lang natin yung pagpatche dito sa poste na magsisilbing trunk ng puno natin. Yung paggawa ng ganitong design sa pader ay mabilis, hindi masyadong kamahalan dahil mura lang naman ang semento at buhangin. Maganda itong gawin sa bakod na iyong nasasakupan dahil maganda itong tingnan at pagmasdan, lalo na't lalagyan mo ito ng mga buhay na halaman. Gumamit tayo ng uling para mag-sketch ng sanga sa pader at ito naman ang ating susunod na papatsehan. Yung mga sanga ng punong semento natin. Yung mixture nga pala natin ay isang sakong semento sa 4 na sakong buhangin. Katulad ng ginawa natin sa trunk, unti-unti natin pinapatsehan yung mga sanga ng punong semento natin. At habang pinapatsehan natin yung mga sanga ng punong semento natin, tumitigas naman yung trunk na nauna nating ipinatse. At kaya pwede na natin itong unti-unting kortehan habang pinapatuyo naman natin yung sanga ng punong semento natin. Mapapansin nyo habang nagpapatche tayo ay mayroong mga semento na nahuhulog, kaya sinahuran natin ng sako, magagamit pa natin ito, ibabalik natin dun sa halo natin para hindi masayang. Unti-unti nagpapatche tayo kasi hindi mo pwedeng biglain ito, maaari kasing mahulog yung semento pag pinatchehan kaagad natin na makakapal, kaya medyo pinapatuyo muna natin bago natin patungan uli. Gumagamit tayo ng basang foam para kuminis yung balat ng puno natin at ginagamit natin yung kutsara para unti-unti nating kortehan yung sanga ng punong semento natin. Mapapansin nyo na pag pinupunasan natin ng basang foam, yung ipinatche nating semento, mas kumikinis yung sanga nito at nakakatulong din ito para mas lalong dumikit yung mga sementong ipinatche natin sa pader. At habang pinupunasan natin ng basang foam, yung mga ipinatche natin para magsilbing sanga ng sementong puno natin, doon natin makikita ang hugis nito, kung tama na ba ang kapal ng semento o kailangan pang dagdagan para mas magmukhang sanga yung mga semento na ipinatche natin. At dinagdagan nga natin yung mga sanga ng semento para mas kumapal at mas mubilog para talagang magmukhang sanga yung mga semento natin. Gamit ang kutsara, kinortehan natin ang trunk ng puno natin at gamit ang basang brush, kininis naman natin yung mga kurba at yung surface ng trunk na gusto nating pakinisin. Gumamit din tayo ng pako at paleta para pang-ukit sa trunk at sanga ng punong semento natin para mas lalong gumanda yung trunk at sanga ng puno natin. Siya nga pala, inuukitan natin yung trunk at yung sanga ng puno natin habang hindi pa ganoon katigas yung semento na in-apply natin. Ayan na nga, makikita nyo ang kagandahan ng punong semento natin. At syempre, nilagyan din natin ito ng mga ugat
para talaga magmukha itong puno. At dahil 3 yung poste ng pader natin, 3 din yung ginawa nating puno. At pagkatapos na magawa yung mga sementong puno ay papalitadahan naman natin yung ating pader para mas magandang tingnan. Dadagdagan natin ng tubig yung halong semento para mas lumabnaw at madaling maipahid. Dahil manipis lang naman ang palitada, kaya okay lang na mas malabnaw ang halo natin. Basahin lang muna natin ang surface ng pader para mas kumapit ang halong semento. Siya nga pala, kung bago ka sa channel ko, sana wag mong kalimutan mag-subscribe at pakitap mo na rin yung bell para ma-inform ka pag meron ako mga bagong videos. Gumagamit tayo ng rodela sa pagpapalitada. Nilalagyan natin ng semento yung rodela at saka natin inihahagot sa pader. At dahil yung ibang surface ng pader natin ay masikip, gumagamit naman tayo ng kutsara para palitadahan yung mga area na hindi kayang gamitan ng rodela. Katulad nito mga sulok, hindi naman kakasya ang rodela dito kaya ginagamitan natin ng kutsara. At para maiwasan yung mga bukol-bukol na semento, gumagamit tayo ng basang foam. Ipinupunas natin dun sa pinalitadahan natin para mas kuminis yung surface. Ayan, makikita nyo na pag pinupunasan natin ng basang foam, ay kumikinis yung surface at ayan na nga, tapos na tayong magpalitada. Tapos pipintahan na natin yung mga sementong puno para mas lalong gumanda pa sila. Gagamit tayo ng latex paint, ideal para sa mga semento. Gumamit tayo ng 1/2 brush para pintahan yung mga designs na inukit natin sa puno natin. Inuuna natin yung mga inukit sa puno para systematic ang pagpipinta natin dahil nga nakalubog ito sa surface ng puno natin. Mas mainam na itong unahin natin dahil okay lang na maglampas-lampas tayo ng pinta dito dahil mas mahirap naman kung ipahuhuli natin na pintahan itong mga may ukit dahil maglalampas-lampas yung pinta natin. Dahil light lang itong unang kulay natin, hindi na mapapansin na lampas-lampas ito pag pinatungan natin ng mas dark na kulay brown itong una nating ina-apply na pinta. Ipagpatuloy lang natin ang pagpipinta hanggang mapintahan na natin lahat ng inukit nating design sa trunk at sanga ng ating puno na semento. Yung ganitong puno na semento ay mas nakakaganda sa ating bakod, lalo na at mahilig ka sa halaman. Pwede mong gawin ito sa bakod ng iyong bahay o sa iyong farm at lalong pwede ito sa mga resorts. Sobrang laki ng kagandahang maidadagdag nito sa kapaligiran. At pagkatapos nga nito, yung brown naman ang ipipinta natin. Gumamit tayo ng roller para mas mabilis ang pag-apply ng pinta. Pinintahan natin yung trunk at mga sanga gamit ang roller at gumamit din tayo ng 1-inch brush para pintahan naman yung mga gilid ng trunk ng puno natin at yung gilid ng mga sanga. Yung brand ng paint ng latex paint na ginagamit natin ay Rain or Shine. Dahil subok ko na ito, talagang tumatagal, hindi nagpe-fade, hindi rin nababakbak at talagang ideal siya pang outdoor. At ituloy-tuloy lang natin ang pagpipinta ng brown sa trunk at sa mga sanga ng puno natin hanggang matapos na mapintahan lahat ng punong semento na ginawa natin. Ulitin ko lang, kung bago ka sa channel ko, sana wag mong kalimutan mag-subscribe at pakitap mo na rin yung bell para ma-inform ka pag meron akong mga bagong videos na lalabas tungkol sa paghalaman at tungkol pa sa ibang bagay katulad nito at marami pang iba. Kung meron kang mga tanong tungkol sa video na ito, ay type mo lang sa comment section sa ibaba ng video na ito para masagot ko. At konti na lang matatapos na tayo magpinta ng brown. Then pipintahan pa natin ng isang kulay ito, ibang shade naman ng brown para mas gumandang tingnan yung puno natin. Itong brown na ito ay mag-a-add lang ng texture dito sa balat ng puno natin, kaya natin binabawasan ng pinta gamit ang patpat para konti lang yung na-absorb na pinta ng roller natin
Kumbaga patchy-patchy lang din yung application natin ito. Pampaganda lang sa balat ng trunk at ng sanga ng punong ginawa natin. Hanggang dito na lang. Muli, paalala ko lang, sana wag mong kalimutan mag-subscribe at pakitap mo na rin yung bell para ma-inform ka pag meron ako mga bagong videos. Maraming salamat!